What's up YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Aleks On na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Guys, ang video naman natin ito, matapos nating pakita yung laman ng ating mga equalizer sa ating nakarang video. At may unbox natin yung bago nating live equalizer. So ngayon naman, i-compare natin yung tunog ng ating live at concert. Ayan. At bago tayo magpatuloy guys sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag nyo guys kalimutan mag-subscribe. Yes, pag-click nyo din ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilagay share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Ay guys, kukumpare natin sila side by side. Gagamit tayo ng isang amplifier. Sa kanan, concert. Sa kaliwa naman, live equalizer yung ating test. So ipaparinig ko sa inyo yung tunog at paki-comment down below guys kung ano ang mas maganda sa kanilang dalawa. Ayan, at para magkaroon kayo ng idea kung ano ang gusto nyong bilhin or mas gusto nyong bilhin sa kanilang dalawa. Okay guys, let's go! Okay, gumamit lamang tayo ng isang amplifier. Ayan, DXB BL8000. At nilagay natin yung ating crossover. Ayan, para mas madali natin makontrol yung frequency. Pagdating sa ating kaliwa, nandito yung ating live equalizer. GQX series model 3102. Pagdating naman sa ating kanan, ang ating KONZERT KEQ-215R. Okay, so yan yung model niya. Ayan, so kung makikita nyo, ayan, napakalaki ng diferensya kung compare sa size at kapal. Ayan. Ang KONZERT natin, 1RU lang. 3RU ang ating live. So ang gagawin natin ngayon, right channel or channel 2 ang ating equalizer at left channel or channel 1 naman ang ating live. Okay, so pakita ko lang yung pihit ng ating mga crossover at equalizer. Pagdating sa ating power amplifier, ayan, 9 o'clock lang yung pihit natin. Yan. So para mas madali nating mapailaw yung ating mga VU meter. Okay. So dahil pag nilakasan natin to, sobrang lakas na bago iilaw yung ating mga VU meter. So pagdating sa ating crossover, ayan, dahil sa mid tayo nagsaksak sa likod, so mid lang yung pagganahin nating volume. Ayan, tsaka yung kanyang mid-high frequency adjustment. Ito. So pagdating sa high and low, naka-zero yan. Yan, high, low, naka-zero. Okay. Pagdating sa ating mga equalizer, so ganito lang yung gagawin nating adjustment sa mga faders. Ayan. So pagdating sa 20K, so isi-zero natin ito. Ayan. At pagdating din sa ating 20 Hz, ay isi-zero din natin. Ayan. So para hindi naman magrabyado yung ating KONZERT, dahil siya ay mayroon ding maximum na 25 Hz at 16 kHz lang yung kanyang maximum. So gagayahin lang natin dito sa kabila sa ating live. Yan. So 16 lang yung ating dulo din. Siniro natin yung 25 kHz at 20 Hz. Sa ating KONZERT ay 12 or positive 12 lang yung maximum sa kanyang faders. Ay gagayahin din natin sa ating live. Ayan. So hindi natin sasagad dahil plus 15 di maximum.
Ayan. So, dito lang tayo sa 12 din. Ayan. So, yung adjustment natin, B-shape lang sa ating sound test. Okay. So, ganun din sa ating KONZERT. Ayan, B-shape. Sa kabila, naka-0. Ayan. So, naka-off or naka-0 yung volume. Pagdating naman sa ating live din, ganun din. Ayan, naka-0 lahat. Yung channel 2. Ayan, yung volume naka-0. Naka-bypass yung equalizer. Ganon din sa ating KONZERT. Ayan. Speaker naman. Ano, nakaparallel lang yung ating mid-high at instrumental speaker or woofer. Ayan, so sa kapila ganon din. Ayan. So, ito yung connection. Sa taas. At sa baba, yun. So nakaparallel lang, meron tayong 4 ohms per channel para sa ating mga speakers. Ayan. So 8 ohms pagdating sa taas, 8 ohms. So meron tayong 4 ohms parallel. Ganon din sa kabila. Ayan, 4 ohms. Ang total ng dalawang yan. Ayan guys, so ganyan lang kasimple yung ating connection sa likod. Ayan, so pagdating sa ating input, papakita ko sa inyo. So gumamit tayo ng RCA jack. Nilagyan natin extension para humaba. Ayan, at ginamit natin ang ating mini mixer. Ayan, so gagawa ng Behringer. Ayan, at ginamitan natin siya ng power bank. Ayan. So para malaya tayong makagalaw mamaya na hindi nakasaksak. Yan. So dahil USB capable or USB powered ang ating mixer, ayan, so pwede natin siyang gamitin gamit ang mga power bank natin na ginagamit natin sa mga cellphone. Ayan. Yun, ilaw. Okay. So ito mamaya yung gagamitin nating pambalance. Left para sa ating live at right naman sa ating KONZERT. Ayan. Okay, at gagamit tayo ng Bluetooth receiver. U-Green Bluetooth receiver. At ito ay rechargeable din. Okay, so yung volume nito ay binalance ko. Dito sa live at KONZERT. Balance yung volume. Magko-compare tayo ngayon sa quality ng tunog or pagkakaiba ng tunog ng bawat isa. Okay guys. Okay, ready na lahat. So mag-sound test tayo. Ayan guys, pag-comment down below kung ano yung masasabi nyo sa bawat isa. Okay, una natin. Okay mga ka-DIY, so naka-ready na tayo. Ayan. So ito yung gagamitin nating player, smartphone, at gumamit tayo ng Bluetooth receiver. Ayan. So para madali nating magalaw itong ating mixer mamaya. At sabihin ko lang pala yung subwoofer sa side, hindi natin kinonect yan. Ayan, ang kinonect lang natin itong dalawang mid-high. Ayan. Okay, dahil hindi kaya isang amplifier na gamit natin, so ito lang kinabit. Hindi gumagana yung ating subwoofer sa side. So ito yung mixer natin. Ayan.
is BAAMS. Team Storm Surge. DJ Maraming. Sa BAAMS, the best quality yan. Team Storm Surge. Sino yan? Right. Basta BAAMS, the best quality yan. Team Storm Surge. DjRowel. This is DjRowel.